Dali. Takpan mo, sige. Ready to serve na yan. Okay. Ito. Malapit lang maluto. Hello guys, thank you for watching. See you on our next video. Malapit lang maluto. Akala ko ikaw magsasalita. Thank you for watching. Sasabihin mo nga eh. Ano, pagkatapos mo. Malapit lang maluto. Akala ko ikaw magsasalita. Thank you for watching. Sasabihin mo nga eh. Ano, pagkatapos mo. Malapit lang maluto. Thank you for watching.